Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At magising na po tayo mga minamahal. Tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo. Amen. Praise the Lord. Tatayo na ang mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalhin natin pa minamahal na mangaral, ating beloved elder, beloved brother, Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Juven Perez, sa paliwanag sa kalagang pagbigay. Tayo po'y magkaisang manalangin at po'y taas sa ating kamay. Hallelujah, dakilang palang Diyos, makapinas sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Sa una at pagluhod, panalangin aming malapastor Weldes Radameda, walang hanggang pasalamat, aming pinabubut sa iyo, malapay nun muli, sa mag-iisang linggo na ito, na kami patuloy mong kinabagan, pinag-ingatan, pinagkupalan, nilingap, malapay noon. Nagsama-kasama kami upang patuloy kang papurihan sambahin sa dagong ito. Maraming salamat, malapay noon. Asor sa tumalapay noon, bago sa pag-aaral ng salita, umingin kami ng kapatawaran, patawarin mo kami, hugasan, linisin, na dumago sa krus ng Kalbaryo. Marapatin mo kami, malapay noon. Maunawaan ang iyong salita, ang iyong mensahe na isiparating sa amin. Kaabagan mo kami maabot ang aming pangailangan, malapay noon. Hindi man karapat dapat, kaabagan mo ang balinkod. Gamitin, daluyan ng iyong masaganang palang malapay noon. Ikaw ang magsalita, malapay noon. Sa magitan ng balinkod, malapay noon. Sagana ng sarili, wala kami magagawa. Habang sabay namin sinasaway, pinapalayas, tinatalian anumang gawa ng kaaway, di mo yun ang walang pag-alinlangan, o di mo yun ang pag-alinlangan, di mo yun ang walang pananampalataya, di mo yun ang antok kasout. In the mighty name of Jesus, kasout in Jesus' name. Praise the Lord! Hallelujah! Palagpakan po natin, minsan ang pang ating mahal na Panginoon, ala't magsabi ng Praise the Lord! Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At patuloy po natin pinabubun ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord! Amen. At ganoon din po sa propeta na ating mahal na Panginoon, sa ating pong buting ginagalang evangelist, Pastor Weldes Radameda. Magandang umaga. At advance Happy New Year sa Man of God. Amen. Lagi po natin naalala ang bawal turo nila sa aral at pong ginagalang sa Pastor Lina C. Almeda, sa pong mga beloved children, sa ating minamalang manggagawa sa dagong ito, sa ating pong minamalang elders, sa ating pong nakasama. Sa inyo po minamahal, datihan man, isang upalang umaga sa ating lahat. Happy New Year po. Amen. Purihin ang ating Diyos na buhay. At syempre sa mga Facebook and YouTube viewers, sa mga bisita, kung mayroon man, kayo po ay welcome sa gawain ng Jesus Crusade International Ministry. Amen. At mga minamahal, ating po ilabas sa ating pong Biblia, mga minamahal, salita ng mga Pinoon, ang koderno at panula, ating pong itala, ang mga salita ng mga Pinoon, ating pong pag-aaral sa umagang ito. Amen. Kaili dito po sa ating pong pambungad na talata, mga minamahal, ating pong basahin dito po sa Deuteronomio, ang kabanatay 13, ang talatay 4. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak na makinig, salita ng mahal na Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, kabanatay 13, talata ay 4, kayo'y lalakad ayon sa Panginoon ninyong Diyos at matatakot sa Kanya at gaganap ng Kanyang mga utos at susunod sa Kanyang tinig at maglilingkod sa Kanya at lalakip sa Kanya. Amen. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa ng mga Panginoon at ating mga minamahal sikapin na manatiling gising na po mga minamahal ating diwa. Napakahalaga mga minamahal ang bahaging ito mga minamahal ating pong mapag-aralan ang salita ng ating mahal na Panginoon na ito mga minamahal ang nagsisilbing pagkain ng ating nagugutom na kaluluwa. Dito po mga minamahal sa pambungan na talata mga minamahal, pamagatan natin ang ating aralin sa umagang ito mga minamahal. Ang pamagat po mga minamahal, the Christian's timetable mga minamahal. Amen. The Christian's timetable mga minamahal. Ito po mga minamahal ay alam natin na 2 araw na lamang po mga minamahal ay January 1 na po mga minamahal at panibagong taon na po mga minamahal. Amen? Amen po mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa mga grabing pagpapala ating napakinggan ng mga patutuo. Totoo yun mga minamahal. Hindi yun biro. Hindi yun aksidente lang.
Hindi yun mga minamahal na, kumbaga, nagkataon lang na sa loob ng isang taon. Imagine, pinag-ingatan tayo ng mga Panginoon. Amen? Yung iba nga, hindi man lang nagkaroon ng karamdaman. Totoo yun. Mayroon sa ating mga minamahal sa habag ng mga Panginoon, hindi man lang dinapuan ng sipon, trangkaso, ubo. Yung iba man, kung dinapuan man mga minamahal, sa habag ng mga Panginoon, walang anumang gamutan. Ang ginawa lang, manalangin, magpuri sa mga Panginoon, pinagaling sila ng mga Panginoon. Tutulad yun, ang iba mga minamahal, pinag-ingatan, salip na madidisgrasya mga minamahal, ang sigaw lang nila, Hallelujah, praise the Lord in Jesus' name. Hallelujah, be praised in Jesus' name. Ililigtas sila ng mga Panginoon. Amen? Lahat yun mga minamahal, hindi yun biro mga minamahal. Dapat lang purihin, sambahin, dakilain ang mga Panginoon. Ilan lamang yun mga minamahal. Ngayon mga minamahal, ay papasok at darating ang bagong taon. Amen? Lahat muna mga minamahal ng excited mga minamahal sa year 2024 mga minamahal, magsabi ng Amen. Amen. Mga minamahal, sa pagdating ng bagong taon, tandaan natin, ito rin ang pagdating ng bagong pakikipagbaka sa buhay ng mga Kristiyano. Totoo yun, mga minamahal. Nariyan ang panibagong pagsubok, ang panibagong pangangailangan. Sapagkat sabi nga mga minamahal, habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito, walang katapusang pangangailangan. Totoo yun, mga minamahal. May mga naisin at plano tayo sa 2024 na gusto nating mangyari. Totoo yun, mga minamahal. Lahat mga minamahal lang meron pong naiisip na kanilang gagawin sa taong 2024. Yung iba nga mga minamahal, nabilugan na yung petsa ng kalendaryo mga minamahal eh. Meron na po eh. Yung ibang may talagang nag-uusap na. Hindi pa man talagang dumarating ang January 1, ay meron na silang timetable, mga minamahal, kung ano ang mga gusto nilang gawin. Ano ang pinapangarap nila. May mga tao, mga minamahal, na pwedeng magsabi, ay mag-aaral akong mabuti upang makakuha ako ng medalya. Partikular na ito, mga minamahal, sa mga mag-aaral. Amen? Lalo na kung 2023, mga minamahal, hindi pinalad na makapasok sa honor list, mga minamahal, ngayon, maaring, mga minamahal, ito'y Kristiyano man o hindi pa naglilingkod sa mga Panginoon. Sino nagangad mga minamahal na mag-aaral ako mabuti itong 2024 na ito para matuwa naman ang aking mga magulang. Ang ilan naman mga minamahal ay, sabi nga mga minamahal, binibilugan na yung petsa, mga minamahal, ng kalendaryo. At sinasabi nila mga minamahal, sa buwan na ito, sa petsa na ito, magbe-beach tayo. Sama-sama, buong pamilya, o maging barkada man, o classmate man, o ka-opisina man, katrabaho man, o maging mga kapatiran man. Palapakan natin ang ating mga Panginoon. Amen? Dahil yan mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, nung patutuong mga minamahal, ng beloved daughter natin po, beloved ordinary preacher, mga minamahal, yung mga ganong simple mga minamahal na pagsalubong sa bagong taon, yung nagkakatipo ng mga anak ng Diyos, mga minamahal, nagkakaisa sa lang magpuri, magpasalamat sa mga Panginoon, yun yung sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na sa kadalamhatian tayo makidalamhati at sa kagalakan ganun ay tayo din ay makisaya. Amen? Palagpakan natin ang ating mahal Panginoon. Ngayon, mga minamahal, ang iba naman, bibilugan uli mga minamahal yung petsa sa kalendaryo ng 2024 at sasabihin sa kanilang sarili, sa araw na ito, mamamasyal tayo sa magandang tanawin na ito. Mamamasyal, mga minamahal. At higit sa lahat, ito yung very common, mga minamahal, na tanong at kung paano sasagutin ng bawat isa at kung sasabuhay nga. Ano ang New Year's resolution mo? Amen? Ano kaya ang New Year's resolution ng bawat isa sa atin sa taong darating? Ang ibang mga minamahal, sabi nga mga minamahal, yung iba, gusto ko lang magbago. Yung mga ibang mga minamahal na ating mga kababayan talagang alam nila na hindi, kumbaga walang naidudulot na tama ang
pagkalulong sa masamang bisyo, mga minamahal, alam nila yun, na walang naidudulot. Gustong ko silang magbago bawat taon, mga minamahal. Isa yun sa kanilang New Year's resolution. Mahinto na yung kanilang paninigarilyo, mahinto na yung kanilang pag-inom ng alak, yung pagmumura, yung pakikipag-alit sa kanilang kapwa, pagtatanim man sama ng loob. Lahat, mga minamahal, gusto nila alam ng tao na mali yun. Sabi nga, mga minamahal, kapag nagagawa ang kasalanan, tapos pag natapos na, mga minamahal, yung mga iba, pag in-interview nga mga minamahal sa balita, sabi nila, hindi nila alam bakit nila ginawa. Bakit? Dahil ang Espiritu Santo, pag lumundag, mga minamahal, sa puso at isip ng tao, ang siya nag-uudyok na gumawa ng mali. At pag umalis na, doon lang ma-realize ng tao na mali siya. Kaya patuloy ang naisin ng tao na magbago. Subalit, sabi nga, maaring isang linggo, mahinto sa masamang bisyo, after a week, again, mga minamahal, paunti-unti na naman. Ay, okay lang sigurong syumat uli. Ay, okay lang sigurong humit-hit uli. Totoo yun, mga minamahal. Lahat ng ito, mga minamahal, ay hindi kayang pigilan ng tao sa ganang sarili lamang niya. Totoo yun, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, mga minamahal, ito ang malaking problema. Kung ang tao, mga minamahal, sa pagsaset ng mga bagay na ito sa kanyang timetable, ay tuluyan na nawalan ng puwang o espasyo para mailagay o ma-note lang ang time para sa mahal na Panginoon, yun ang nagiging malaking problema at kulang sa timetable ng tao o ng Kristiyano. Okay na lahat. Sa buwang ito, ganito ang aking gagawin. Mag-aral ko mabuti, sa taong darating muli, ako ay magkakapagtrabaho. Sa susunod na taon, ako ay makapagtayo ng bahay. Sa susunod na taon, marahil ako na ay may magandang karir. Sa susunod na taon, ako ay mag-aasawa na. Lahat, mga minamahal, nasa timetable. Pero, madalas, nawawalan ng puwang at espasyo para isatitik lang o encode, i-type lang, mga minamahal, o sa isa puso man ng tao, yung oras para sa mahal na Panginoon. Amen? Mga minamahal, dito nahuhumaling ang tao sa mga bagay sa mundong ito. Kindly basahin natin ano ang sabi ng Mateo 6, kabanatay 6, ang talatay 25 hanggang 26. Palapakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 6, versikulo 25 hanggang 26, ganito mo sasabi, kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit ang inyong katawan, kung ano ang inyong dalamtin, hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ninyo mga ibon sa langit na hindi ni sila naghahasik, ni hindi sila nagsigapas, ni nag-iipon man sa mga bangan, at sila pinapakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! God bless sa pagkabasalita ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, kapag tuluyan na sa isang tao o maging tayo na mga Kristiyano itong darating na 2024 at nakalimutan natin na maglagay ng puwang sa ating timetable para sa mahal na Panginoon, itong mga minamahal ay nagpapakita na winawalang halaga natin ang ating buhay samantalang sa paningin ng Diyos tayo ay napakahalaga. We are very precious sa paningin ng mahal na Panginoon. Imagine ang sabi ng talata, bakit ang tao mas pinapahalagan pa yung damit kaysa sa susuot? Bakit ang tao mas pinoproblema pa yung kakainin kaysa sa kakain? Ang tao bakit pinoproblema pa ang mga darating na bagay
kaysa sa pangangailangan na tunay ng iyong sariling kaluluwa. Kaya nga mga minamahal, ano yung pag-i-relate natin mga minamahal, ang Lucas 12:18-20 mga minamahal na isang tagpo, yung isang mayaman mga minamahal na sabi niya, ay, nagbunga na ng saga ng aking pananim. Marami akong naimbak na mga pagkain. Ano kaya ang aking gagawin? Alam ko na. At sabi niya mga minamahal, lalo niya daw na palalawakin yung pag-iimbaka niya upang sa susunod na araw, marami siyang makain. Kaya sabi niya, sa oras na ito, magpahingalay ka, matulog ka, kumain ka. Ang sabi niya sa kanyang sarili. Subalit, ano sabi ng mga Panginoon? Ikaw na haling sa gabing ito ay hihingin sa iyo ang iyong kaluluwa. At mapapasaan kaya ang lahat ng bagay na inihanda mo. Balik tayo mga minamahal. Kumusta ang ating timetable sa darating na 2024? Ano ang unang-unang pumasok sa inyong isip? Be honest, mga minamahal. Itong darating na 2024, ano yung biglang pumasok sa inyong isip na gagawin? May kilalaman ba sa paglilingkod? O wala? O maaring tama yung ating panimula na maaring ang iba tungkol sa pag-aaral, ang iba tungkol sa trabaho, ang iba tungkol sa pag-aasawa, ang iba maaring tungkol sa kasikatan. Mga minamahal, sa umagang ito, ang tanong ng Malapanginoon, paano ba masasabing tama at nararapat ni naaayon man sa paningin ng Diyos ang timetable mo? Ito ang tanong, mga minamahal, ngayon. Walang masama sa pagkakaroon ng timetable. Dahil yung ang una nating binanggit mga minamahal, ay natural lang na kailangan ng tao yan. Mag-aral ka, siyempre pag hindi ka mag-aral, ano mangyayari sa'yo? Hindi ka makabasa. No read, no write. Ang sabi nga mga minamahal, paano pag pinagbasa ng Biblia? Wala na. Hindi na mabasa. Imbis na glory to God, wala na. Ipapatalastas na lang yung sa Facebook Live, yung sa YouTube Live. Mga minamahal, magtrabaho. Kinakailangan ng tao matrabaho upang meron kang makain. Dahil sabi nga ng Biblia mga minamali, yung parusa kay Adan, dahil sa iyong pagsunod sa iyong asawa, hindi ka makakain hanggat hindi ka magtatrabaho, hindi magbubungkal sa lupa. Kaya tayong tao, mga minamahal, dala ng kasalanan, binana natin yon, lahat tayo, kinakailangan magtrabaho. Palapakan muna natin ang ating Malapanginoon. Ang problema nga lang ay kapag nga sa espasyo ng iyong timetable ay nakalimutan mo ang mahal na Panginoon. Ayan ang magiging malaking problema sa pagsapit ng panibagong taon, 2024, mga minamahal. Ulitin natin, paano ba masasabing tama at nararapat ni naayon man sa paningin ng mahal na Panginoon ang timetable ng Kristiyano? Ito ang unang-unang gagawin ng Kristiyano para habang ikaw ay nagkakaroon ng draft, yung burador, mga minamahal, na yung plano, isinusulat mo, mga minamahal, upang maging maganda at nararapat sa Panginoon, basahin natin ang Kolosas, ang kabanatay 3, ang talatay 2 hanggang 3. Amen. Ito ang dapat, mga minamahal, na unang-unang gawin, una sa isip ng Kristiyano, mga minamahal, sa paggawa ng timetable na ito. Aklat ng Kolosas, kabanatay 3, talata 2 hanggang 3. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa, sapagkat kayo'y nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alam magsabi ng praise the Lord! Totoo yun, mga minamahal. Sa mga Kristiyanong walang ibang laging nasa puso, nasa isip, nasa kaluluwa nila, kundi ang mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay. Baka nga sa lahat ng espasyo sa iyong timetable, mas marami ang tungkol sa paglilingkod sa mahal na Panginoon kaysa sa nais mo lang dito sa mundong ito. Amen? Totoo yun, mga minamahal. Imposible na makagawa ang tao o ng Kristiyano ng timetable sa gagawin niya sa 2024 na ang kanyang puso at isip ay malayo sa Diyos. Napaka-imposible. Napaka-imposible.
Hindi niya pwedeng sabihin, ay, dadalo pa rin ako sa 2024. Hindi na ako absent, hindi na ako malilate. Sinabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang labi nila, nagpupuri lang sa Panginoon, pero malayo ang kanilang puso. Useless din. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, dapat ilagak ang ating isip sa mga bagay na nasa langit. Sabi nga, mag-impok tayo ng kayamanan. Ang tunay na pag-impok ng kayamanan ay hindi lang sa mundong ito, kundi ang pinakamahalaga sa lahat ay yung kayamanan sa langit. At sabi ng Panginoon, maraming mansyon na inihanda sa langit. Kung hindi yun totoo, hindi ko sana yun sasabihin sa inyo, sabi ng Panginoon. Pero ako'y paruroon upang ipaghanda ko kayo at kapag maayos na, babalik ako. At tayo ay kukuning buhay ng Panginoon, magsama-sama sa piling niya sa langit. Buhay na walang. Sino ang may gusto nun, mga minamahal? Palapakan natin ang ating Panginoon. Kaya ngayon pa lang, itong darating na year 2024, mga minamahal, mag-set tayo ng ating timetable, mga minamahal, na ukol sa Panginoon. Mga minamahal, itong mga minamahal ay basic, mga minamahal, na turo ng Iglesia ng Jesus Miracle Crusade. Subalit, ito ay biblically based, mga minamahal, at ito ang pinaka-foundation, mga minamahal. Kinakailangan hindi mawawala sa timetable ng Kristiyano itong 2024 ang dumalo sa gawain ng Panginoon. Palapakan natin ang ating Panginoon. Amen? Kung yung iba nga, mga minamahal, ang iniisip, sa darating na susunod na Christmas party, kasi hindi ako nakasama doon sa aming family outing nung nakaraan, sasama na ako. Ayaw mo ma-absent. Itong 2024 na next Christmas party, yun ay plano mo. Ayun ay nasa isa sa iyong timetable. Bakit hindi mo magawa sa pagdalo sa gawain ng Panginoon? Amen? Dumalo ng dumalo. Bakit? Ano bang mayroon, mga minamahal, sa pagdalo sa gawain ng Panginoon? Sa announcement, lagi nating naririnig. Pero ito, mga minamahal, ang turo ng Pastor, ito ang foundation ng Iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi lang sa abag ng Panginoon, hindi lang gawain o hindi kongregasyon na okay na sa isang linggo ang isang araw ng paglilingkod sa Panginoon, na yung isang araw na yon ay hindi lang talaga isang oras o 24 hours, kundi 1 hour to 2 hours lang. Pero napakabalad natin, mga binamahal, dahil imagine ang wisdom na pinagkalob sa propeta ng Diyos, 24 hours pala ang nais ng Panginoon sa Sabbath day, mga minamahal. Ang isang araw ay bigyan nyo sa akin. Ang sabi ng Panginoon, alam ng propeta ng Diyos, mga minamahal, na hindi natin kaya na magmula alas 9 ng gabi, mga minamahal, tapos dire-diretso tayo, gising, mamaya pa rin alas 9 ng gabi pa rin. Sino ang makakagawa nun? Nagising pa rin. 24 hours na yun, mga minamahal. Sapagkat itong pagpatang ng alas 9 ng umaga, 12 hours, isa pang rotate ng clock, mga minamahal, yun ay 24 hours. Sino ang makakagawa nun, mga minamahal, para maglingkod sa Panginoon? At yun ay ilan sa Panginoon? Wala. That's wisdom na ipinagkaloob mga Panginoon sa propeta ng Diyos. Hinati, mga minamahal, dinivide into 3, mga minamahal na services. Miyerkules, Biyernes, Linggo. Ay sabi nga natin, beloved ordained preacher, nang kinumpute natin, mga minamahal, kulang pa nga tayo ata ng 2 hours, mga minamahal, 2 to 3 hours. 22 hours lang yung na-compute, mga minamahal. Pero dahil sa mga Kristiyano na hindi lang dumadalo ng 3 times a week, nag-i-stayin pa yung iba, nakikipuri pa, umaatin pa ng Bible study, funeral service, doon nakukumpleto ang isang araw para sa Panginoon. Palapakan natin ang ating Panginoon. At sabi ng Biblia, sapagkat hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang labi. Naalala niyo, mga minamahal, nung ang Panginoon ay nag-ayuno ng 40 araw at 40 gabi? At nung siya inagutom, tinukso siya ni Satanas, na kung talagang siyang anak ng Diyos, yung bato daw gawing tinapay at kainin niya para walang gutom. Pero ano sabi ng Panginoon? Hindi lang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa salita ng Diyos. Kaya kayo, mga minamahal,
Amen? Yung iba nga dito mga minamahal, bawat gawain nga mga minamahal, pag alis pa lang ng bahay, yun na yung huling kain nila. Pagdating dito mga minamahal, tag-alay na silang pag-ayuno. Kahit meals lang yun mga minamahal, pero sila nagsasakripisyo para sa mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Bakit mga minamahal? Dahil yung mapapakinggan mong patotoo, pagpupuri sa mahal na Panginoon, pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! At pakinig salita ng mga Panginoon, yan ay kabusugan ng iyong kaluluwa. Dumating man ang samot-saring balita ng digmaan sa iyong paligid, pagbabantama ng bansa sa ating bansa. Ano ang sabi ng mga pastor? Nung sila nangangaral, 1990s ata mga minamahal na nagbabanta ang China, na pabumbahin daw, or Indonesia, bumbahin daw ang Pilipinas. Ano sabi ng mga pastor? Ano sabi ng mga pastor? I decree, bumalik ang bupa sa inyo, sumabog sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. After mga minamahal ng ilang buwan, na-deklara, sa Indonesia pala yun mga minamahal, may pagkakaroon ng pagsabog doon. See? Walang takot ang mga Kristiyanong laging sumasagana sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Ano man ang karamdaman, may pandemic man, may flying pneumonia man, mga minamahal na sinasabi, ang mga Kristiyano sa timetable nila, dadalo pa rin ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Dahil, patotoo nga ng beloved daughter natin, beloved audio preacher, tama na yan na pag-aasa ng labi sa siyensya. Dahil sa mga pagkakataon talaga, hindi naman lahat ng pagkakataon nakatutulong sa atin. May mga times na sa habang ng mahal na Panginoon, ginagamit ang instrumentong yan para tayo gumaling. Pero not all the times. Not all the time. Ano ang ginawa ng beloved audio preacher? Glory to God lang. Bumaba sila kahit pwede sila sa pagbaba nila, pwede silang mahilo, bumagsak. Itakbo sa ospital, anong mangyari sa kanila? Pero anong patotoo? Habang palapit sila sa gawain ng mahal na Panginoon, yung kanilang blood pressure bumababa, nagiging normal. Bakit? Dahil sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Nandito ang kapangyarihan, nandito ang proteksyon sa pangalan ni Jesus. Amen? Bakit kakalimutan mo sa iyong timetable ang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon? Itong 2024. Mga minamahal, basahin natin Santiago 5, ang talatay 13. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 5, talata po ay 13. Nagbabatabaga ang sino man sa inyo, siya'y manalangin. Natutuwa ang sino man, awitin niya ang mga papuri. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen? Lahat ng tulong magsabi ng Amen. May nag-Amen. Praise the Lord. Lahat ng tulong magsabi ng Amen. Praise the Lord. Sapagat gising tayo lahat. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Santiago, mga minamahal, 5:13. Ipahintulot niyo mga minamahal na basahin muli ng ibang likod. Nagbabatabaga ang sino man sa inyo, siya'y manalangin. Sa susunod na linya, natutuwa ang sinuman, awitin niya ang mga pagpupuri. Of course, sa Panginoon. Mga minamahal, ini-encourage tayo ng mahal na Panginoon itong darating na panibagong taon. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa atin sa totoo lang. Lahat ng ating nais ay plano lang na maaring loobin. Kaya nga ginagamit natin ang termino mga minimal na loobin ng mahal na Panginoon. Sa habag lang ng mahal na Panginoon kung matuloy ito. Hindi natin alam ni maging kapamakan na kakarapin natin sa plano natin yan, mga minamahal, hindi natin alam. Kaya napakahalaga ng panalangin at pagpupuri sa mahal na Panginoon. Dagdagan pa ng pag-aayuno, grabing tatag niyan at tibay, mga minamahal. Sino ang diablo ng disgrasya, ng karamdaman, na makapipigil at makapagpapahamag sa Kristiyano? Wala, mga minamahal. Amen? Kaya mga minamahal, sabi nga ng mga tumatayo rito, sa gawain ng mahal na Panginoon, pag sinabing pumalakpak, palakpak talaga. Amen? Praise the Lord! Pag sinabing praise the Lord, hallelujah! Praise the Lord, hallelujah talaga. At sa pag mapanood nyo mga minamahal, ang pangaral ng mahal na pastor, hindi nangangaral ang mahal na pastor ng walang diin. Hindi nangangaral ang mahal na pastor ng
Wala. Pag narinig niyo ang mga pastor, pag sabi, Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! In Jesus' name, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Dahil ang sabi ng mga pastor, paanong gagaling ang iyong karamdaman? Paanong tatakas ang diablo ng panlulupaypay kung hindi mo maisigaw ang Hallelujah, praise the Lord! In Jesus' name. Sigurado, milya-milya ang layo niyan. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay. Kaya dapat masigla. Sabi nga mga masiglang pagpalakpak, masiglang pagpupuri, taos sa pusong pagpupuri. Padayon ang tema nung nakaraan, mga minamahal. Nung nagdaan lang, ito lang, na Christmas party. Akala natin, mga minamahal, that time lang, that day lang, mga minamahal, ang tungkol doon sa padayon ng pagpapatuloy. Hindi, mga minamahal. Lalo na itong darating na 2024, mga minamahal, ang nais iparating ng tema na yan, mga minamahal. Magpatuloy, moving forward, mga minamahal. Paano tayo makapagpapatuloy kung hindi tayo nanalangin sa Malapayno? Alam nyo ba na ang panalangin, mga minamahal, ay pakikipag-communicate sa Panginoon? Amen? Kapag walang open communication, ang mag-partner, mga minamahal, o magkarelasyon, isang tiyak na bagay, hindi magtatagal ang kanilang relasyon, hihina at hihina yan. At imposible na may ganong relasyon. Napaka-imposible. Meron at merong communication. How much more sa gawain o sa Malapaynoon? Ang panalangin, mga minamahal, ay pagkakataon, mga minamahal, na tayo ay makikipag-usap sa Malapaynoon. Amen? Kaya pag nanalangin, mga minamahal, ang sabi nga, mga minamahal nating nangasiwa sa atin, pag may nanalangin, mga kapatid, please lang po, huwag kayong palakad-lakad. Yan ay paggalang dahil oras ng pagkipag-usap sa Malapaynoon. Amen? Amen, mga minamahal? Kung ang ilan, mga minamahal, sa timetable nila, nakaset na doon yung, ito yung mga tatawagan ko, ito yung mga kukontakin ko, ito yung mga kakamustahin ko. Bakit sa Diyos na manalangin ka ay hindi mo magagawa? Kailangan ilagay yan, mga minamahal, sa iyong timetable. Maningas na panalangin. Sapagkat ang diablo ay walang ibang ginawa, kundi pumuksa, sumila, pumatay. Ikot yan ng ikot, mga minamahal. Titingnan niya mga Kristiyano. Sino yung nakafocus? Sino yung concentrated? Sino yung walang pagpapahalaga sa gawain ng Malapayno? Diyan pumapasok ang kaaway. Ang ilan, mga minamahal, talagang ito, mga minamahal, na panalangin, pagpupuri, pag-ayuno. Itong tatlong letter P na ito, mga minamahal, panalangin, pagpupuri, pag-ayuno. Sa habag ng Malapaynon, dito lang natin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nasaksihan kung ano ba ang bunga kapag ginagawa ng Kristiyano ang tatlong ito sa kanilang buhay. Amen? Amen, mga minamahal? Yung iba, kayang manalangin, okay? Kayang makipag-ubos sa Malapaynoon? Kayang umawit? Pero kumusta ang pag-ayuno? Anong gawain ang nabalitaan nating nakapag-ayuno ng ilang beses na pinakamababa ang 40 days? Ang kanilang nangunguna, ang kanilang pastor. Naalala niyo, mga minamahal, during nung time na nasa habag ng Malapaynoon, bumaba ang malapastor kasama ang 12 prayer warriors doon sa Lions Den, mga minamahal, sa Makatwidbaga sa Abu Sayyaf. Merong isang pastor, mga minamahal, sa ibang sekta na talagang pinablish, mga minamahal, binalita through yung sa dyaryo, mga minamahal. Sabi niya, napakaraming religious group sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas. Pero tanging ang grupo nila, Pastor Almeda, ang naglakas ng loob, pumunta at lapitan yung mga hostages at ipangaral ibang kaligtasan sa mga Abu Sayyaf. Wala akong ibang nakitang ganitong pananampalataya, ang sabi niya. Bakit? Dahil sinunod ng propeta ng Diyos ang sabi ng Biblia, nung time na dinala ang inaalin ng demonyo na bata doon sa mga apostol, hindi nila makasaw kahit, in Jesus' name, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Hindi lumalayas.
Nung dinala sa Malapaynoon, sinabi nung nanay, dinala ko po siya, yung alagad Panginoon, pero hindi nila mapalayas, hindi nila mapagaling. Isang pagpalayas ng Malapaynoon, umalis. Kinausap ng Malapaynoon yung alagad, tinanong, bakit hindi napalayas? Ang sabi ng Malapaynoon, dahil sa kaunti na yung pananampalataya, at ang pananampalataya ay nakukuha sa panalangin at pag-aayuno. Yan ang tinuro ng propeta ng Diyos, mga minamahal, na naipasa sa mga beloved children, mga manggagawa, hanggang sa atin, dito sa bawat outreaches, mga minamahal, na dapat lang ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Hallelujah! Ang iyong pag-overnight, katumbas ng 3 araw ng pag-ayuno, the power, mga minamahal. Amen? Yung isang patutuo, mga minamahal, na meron dyan sa dako ng Maynila, mga minamahal, beloved children's choir, nakaabagan ng Panginoon, mainit, manalangin, magpuri, mag-ayuno sa mga Panginoon. Minsan napadaan sila sa kalye, may nadedemon possess. Merong mga pastor doon na mga sekta, mga minamahal, ibang sekta, mga pastor. In Jesus' name, we cast out the demon in Jesus' name, ang sabi nila. Pero wala, tumatawa lang, ngumingisi lang yung bata nila ng demonyo. Kahit anong gawin nila, pagkasa wala. Pero yung beloved children's choir, mga minamahal, nanalangin, sa unat dalangin na ay mga pastor, Valdez Almeida, inuutosan kita, lumayas ka masamang espiritu sa bata ito sa pangalan ng Jesus Kristo! Maya-maya, mga minamahal, yung bata, nahimasmasan, bumalik sa kanyang katinuan. Bakit? Bakit, mga minamahal? Nakita ng beloved children's choir, mga minamahal, sa panalangin, pagpupuri, pag-ayuno, may kapangyarihan. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Bakit hindi mo yan ilagay sa iyong timetable itong darating na 2024? Basahin natin, mga minamahal. Dito po sa magkasabay na lang po ito ating basahin. Mark, ang kabanatay 16 at talatay 15 at Santiago 5, 19 hanggang 20. Amen. Palapakan po na natin ang ating pinakamahal Panginoon. Malapit na po tayo, mga minamahal, magtapos. Amen. Dito po sa aklat ng Marcos, sa kabanata ay 16, sa talata po ay 15. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. At dito po sa aklat po ng Santiago 5, 19 hanggang 20, mga kapatid ko, kung ang sino man sa inyo ay nalilihis sa katotohanan at siya'y papagbaliking loob ng sinuman, ay alamin nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. Nais ng mahal Panginoon, mga minamahal, isama sa ating timetable ang paghahayo at pagpa-follow up. Sabi nung napanood natin, mga minamahal, na presentasyon tungkol sa padayon moving forward, tandaan ang pagpapatuloy, mga kapatid, ay hindi lang tungkol sa isang Kristiyano. Dapat maalalahanin ka din sa iyong kapatid. Dahil ayaw ng Diyos na ikaw lang ang makasama niya sa langit. Amen? Naalala niyo yung mga pangaral din, mga minamahal, tungkol sa yung tumatakbo? Tapos merong nadapa, pero ang ginawa ng isang contestant, sa halip na samantalin niya pagkakataon na meron siyang matalo, dahil meron ngang parang doon nagka-problema, mga minamahal, ang ginawa niya, mga minamahal, binalikan niya, inakbayan niya, sinama niya, hanggang sa lahat ng mga runner po, mga minamahal, ganoon na ang ginawa. Sama-sama silang natapos sa finish line. Mga minamahal, itong 2024, patuloy ang nais ng mahal na Panginoon kapag ikay muling pumasok sa paaralan, sa trabaho, sa opisina, makapartner mo sa negosyo, sa tahanan man, huwag na huwag mong kalimutang ibahagi ang kabutihan ni Kristo. Amen? Hindi yan dapat mawala sa iyong timetable bilang Kristiyano. Dahil tandaan natin, mga minamahal, noong araw tayo rin ay nangangailangan ng kaligtasan at kagalingan ng ating karamdaman. Pero salamat sa mahal na Panginoon, may mga taong ginamit para magmalasakit sa atin. Amen?
Walang ibang ginawa. Araw at gabi lumuhod, manalangin. Kahit hindi kumpleto ang tulog, lumuhod yan, magpuri. Para ikaw at ako, balang araw, tawagin ng Panginoon ang iyong karamdamang pagalingin. Mga minamahal, ang sabi ng ilan, ang inyong gawain, pagninegosyo lang ang inyong gawain. Nagninegosyo lang kayo. Yung pastor nyo dyan, yung kinokolekta nyo, papayaman lang. Totoo ba yun, mga minamahal? Samantalang walang ibang ginawa sa kapurihan lang ng Panginoon at tinuro ng propeta ng Diyos, walang ibang ginawa, kundi bawat taon, hindi pwedeng lalampas ang taon na walang krusada. Bakit? Yan ay paghahayo ng mga kaluluwa. Maraming maligtas sa pangalan ni Jesus. Kahit, ang sabi ng mga pastor, kahit milyon-milyon pang gastusin para lang sa isang kaluluwa, hindi kami manghihinayang na gastusin ng 1 milyon para sa kaluluwa. Nasaan dyan ang pagpapayaman? Amen? Ang mga kapatid nga dito sa totoo lang, sa habag ng malapay yung mga nagkakaloob, hindi nga nila iniisip yan, kailangan nila din yan. Pero bakit nila ibinibigay? Dahil ang kailang hangarin, makatulong sa pamamalakaya ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Sa totoo lang, yung mga nagkakaloob mga minamahal, special offering, monthly blood offering, yung kanilang tithes, yung iba, sa totoo lang, paghugot nila, pambili ko na sana ito ng bigas, mahal na Panginoon. Wala nang gatas yung aking anak. Pero, ipagkakaloob ko pa rin, makatulong lang ako sa pamamalakaya ng ebanghelyo ng kaligtasan. Hindi ba natin mapalagpakan ang mahal na Panginoon? Amen? Pag-aalala sa iyong kapatid na dati-rati kasama mo, pero ngayon, madalas nang wala sa gawain ng mahal na Panginoon. At sabi ng Santiago, sino man na malihis sa katotohanan at siya'y pabalik loobin ng sino man, tandaan, maraming mga anghel sa langit nagkakatuwa, ang kasalanan pinapatawad ng mahal na Panginoon. Dapat, sa timetable natin ng 2024, huwag mong ipagkait kapatid, bisitahin mo uli yung ating mga kapatiran. Bisitahin natin sila. May mga social media apps na po, mga minamahal na magagamit. Bakit hindi natin lang gamitin at sabi, praise the Lord po kapatid, praise the Lord po beloved sister, beloved brother, miss na po kayo ng mahal na Panginoon. Naway makadalo na po kayo, magsama-sama tayo magpuri sa mahal na Panginoon. Sa kanyang pagbabalik, magsama-sama tayong dagitin buhay ng mahal na Panginoon. Bakit hindi natin yan ilagay sa ating timetable sa darating na 2024? Kung sa iba nga, mga minamahal, sa ating mga barkada, sa ating mga katrabaho, grabe, ayaw na ayaw nating masaktan ang kanilang damdamin. Ayaw na ayaw natin na makaalitan sila. Dapat sana higit pa sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Mga minamahal, sa pag-set ng timetable, nais ng mahal na Panginoon yung pagiging masunurin. Ayaw ng mahal na Panginoon na unahan natin siya. Pangunahan natin ang nais ng mahal na Panginoon. Basahin natin ang Mateo 16, ang talatay 24. Amen? Last 2 verses na po ito. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 16, ang talata po ay 24. Ito po ang sinasabi, nang magkagayo sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alam magsabi ng praise the Lord! Hindi magiging matagumpay at hindi maisasagawa ng matagumpay ang nasa timetable natin, mga minamahal, kung hindi tayo matututong sumunod sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon walang ibang ginawa, kundi pangunahan tayo, i-lead ang kanyang mga tao. Pero kung ang gagawin ng Kristiyano ay magpipilit na unahan ang Diyos sa pagtakbo, may malaking problema, mga minamahal. Pilit kang humiwalay sa linya, be online, while marching forward, moving forward, pero hiwalay ka, gaya gusto mo unahan ng Diyos, doon pumapasok
si Satanas. Doon nagkakaroon ng pagkakataon dahil wala ka sa poder ng Diyos. Kaya kayang-kaya tayong itumba ng kaaway ng Diyos. Subalit kung magmamasunurin ka, kahit pakiramdam mo parang hindi naman ata maganda, parang hindi ito yung gusto ko sa timetable ko, pero masunurin ka pa rin sa kung ano ang nais ng mga Panginoon, magiging matagumpay ang kakaharapin mong 2024. Tandaan niyo si Haring David mga minamahal? Grabe ang pinakita niya na paghihintay sa time na nais ng mga Panginoon. Nung sinabi ng kanyang kasamahan, ayun si Haring Saul. Pagkakataon mo na para patayin. Si Haring David, na nung time na yun hindi pa hari, pinakita niya talaga yung kayang-kaya niyang patayin si Haring Saul nung time na yun. Naglaslas siya, napunit siya ng tela ni Haring David. Ipinakita niya kayang-kaya niyang patayin. Pero bakit hindi niya ginawa? Dahil sa siya'y masunurin sa itinakdang panahon ng Panginoon. Ang sabi niya, ang Diyos, sabi niya, maraming siyang sinabi sa totoo lang, ang Diyos ay may kapangyarihang naglagay, ang Diyos din ay may kapangyarihang mag-aalis. Kung ang Diyos itinakda niya ang kamatayan, yun ang mangyayari. Kung hindi pa ito, bakit mo gagalawin ang pinahiran ng langis ng Panginoon? Amen? Amen, mga minamahal? Kaya minsan, dumarating yung time, hindi natin nababantayan natin sarili. Mga minamahal, hindi natin nababantayan yung ating sinasabi. Nakakapagsabi pala tayo ng hindi magaganda sa mga taong hindi pala dapat natin pagsabihan. Mga nilangisan ng Panginoon. Sila ay tao lang din na nakagawa ng pagkukulang at pagkakamali sa mga Panginoon. Pero sino tayo? Sino ka? Para ilagay sa ating kamay ang hatol. At yan ang nais na ipakita ng mga Panginoon sa darating na 2024. Anak, matuto kang sumunod. Huwag pangunahan ang kalooban ng Diyos. Huling talata po, maminamal, ianda natin ating awitin po. Trust His heart. Amen. Dito po sa huling versikulo, Psalms 27, talatay 14 po, maminamal, ito pong huling versikulo. Awit ang kabanatay 27 at talatay 14, ating pong basahin. Aklat po ng awit, kabanatay 27, talata ay 14. Mag-antay ka sa Panginoon, ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso. Oo, umasa ka sa Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Habang inaawitan natin ating mga Panginoon mga minamahal, trust His heart. Amen. Ito mga minamahal, minsan mga Kristiyano, tayo mga minamahal, nagmamadali tayo sa pag-set ng ating timetable. Dahil ang ilan mga minamahal, tayo, madalas hindi natin nahihintay ang time na nais ng mga Panginoon mangyari at katuparan ng ating nais. Kaya kapag pakiramdam natin parang mali na ang ating direksyon, ang ating landas, nalilihis na tayo, doon tayo lumuluha. Doon natin nare-realize na nung time na nauna ang Diyos na nililid tayo, nagmamatulin tayo, gusto natin tayong mauna. Pero sabi ng linya ng awitin, grabe pa ang mga plano ng Diyos kaysa sa ilisip natin, akala natin maganda. Ang mga pagkakataong mga minamahal, akala natin wala Diyos. Pero tandaan mga minamahal, lagi siyang nariyan. God is too Hallelujah! wise to be mistaken. God is so good to be in time. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand,
minamahal. His heart. Namnamin natin ang bawat liriko ng awiting ito, mga minamahal. He sees the master's plan. Imagine, mga minamahal. And He holds your He holds our future in His hands. in His hands. So don't live as those who have no hope. All our hope is found in Him. Tunay na pag-asa, mga minamahal. We Wala sa mundong ito. walk in His presence. Wala ang tunay na kaligayahan, hindi mahahanap sa mundo ito. Pero, He's sabi still niya, the first. nandun lang sa una't huli. Walang iba. Ang Diyos. Like a deathless dream, He's weaving you and me. Sabay-sabay natin awitan, mga minamahal. Ating mga Panginoon. Be just Magpasalamat tayo like sa isang taon na ito, mga Him. minamahal. Dahil kinabagan. Oh, God is too wise to be mistaken, and God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken, and God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His Mga minamahal. heart. Grabing kapalad natin, mga minamahal. Sabi ng isang napatuturo rito, kung ang sanlibutan, grabe ang kanilang paghanda sa darating na bagong taon, lahat kanilang bibiling kahit makadisgrasya sa kanila sa mga pamamagitan ng mga anumang ingay sa lubungin ng bagong taon na para sa kanila, yun ang akala nilang kasiyahan. Pero gano'n tayo kapalad, mga minamahal. Yung pumalagpak ka lang sa walang Panginoon, dumaulo ka lang sa gawain ng walang Panginoon, kasama ang iyong mamahal sa buhay, maginig na kaya salita magpuri sa Kanya. Ayun ay grabe, na-appreciate na ng walang Panginoon. Na ang isang taon, mga minamahal, imagine, hindi yun biro, mga minamahal. Pero isa ako, sa pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, pinagpala ng mahal na Panginoon, lahat ng ating mga talangin nung time na tayo nangangailangan. Imagine na paglampasan natin ngayon dahil tinugon ng Diyos. Bakit? Dahil ang sabi ng Biblia, natuto kang hintayin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi mo pinangunahan ang Diyos. Salamat sa Panginoon. Awitan natin mga minamahal, ating mga Panginoon. God is too wise Praise to the be Lord. Hallelujah. mistaken, and God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, Praise the Lord. Hallelujah. when you can't trace His Thank you so hand, much, Lord. trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken, and God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. When you can't see His hand, trust His heart. When you can't trace His
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dakila ka, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyong salita, mahal na Panginoon, na patuloy mong ginagamit upang kami ay manatili, magpapatuloy sa mundong ito, lalo na sa panibagong taon na darating. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa iyong kabutihan. Hindi mo kami pinubaya. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, sa kapangalan ng ating mga bisita kung mayroon man, o sa ating mga Facebook and YouTube viewers, atin muna silang patanggapin, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang inyo pong pagsubaybay sa gawain ng mahal na Panginoon, nasaan man kayo, ito man sa pamamagitan ng Facebook, YouTube Live, hindi aksidente ang inyong pagsubaybay sa gawain ng mahal na Panginoon. Ito, dahil isa kayo sa nasa timetable din ng mahal na Panginoon na kanyang ililigtas. Ang gawin nyo lang manampalataya. Kailangan manampalataya kayo na ang Diyos ay buhay, makapangyarihan sa ministry ito ng Jesus Ministry International Ministry. Pangalawa, pagsisihan ang inyong mga kasalanan. Dahil ang sabi ng Biblia, walang matuwid, wala ni isa. Subalit sa oras na tayo ay humingi ng kapatawaran sa mga Panginoon, handa niya tayong patawarin. Pangatlo, ay ang tanggapin niyong bautismo sa tubig sa pangalan ng mga Panginoon. Kaya napakahalaga sa inyo, aming Facebook and YouTube viewers, na may agbangin yung pananampalataya, makadala ko kayo sa mga malapit na gawain kung nasaan man kayo, upang matanggap ninyo ang pangatlo ito, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mga Panginoon. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Santong Espiritu, na maramdaman ninyong presensya ng mga Panginoon. Kayo ay maluha, kayo ay manginig, hindi sa kalungkutan, hindi sa takot, kundi dahil sa kagalakan, ang pag-ibig ng Diyos. Nalaman ninyo kayo'y isa sa iligtas ng mahal na Panginoon. Sa oras na ito, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat sa iyong salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan, humingi ng kapatawaran, at tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, Panginoon, at tagapagligtas ng aking buhay. Alam mo ang aking mga pangangailangan. Ako'y sumasampalataya sa oras na ito na itong pakikinggan, tutuparin at sasagutin. 10 ng aking mamal sa buhay, isulat mo po ang aking pangalan, ang aming pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus na aming tinanggap. Amen. Tayo magkaisang manalangin mo minamahal. Hallelujah, kinapalang Diyos, mga pinasalamat sa pangalan mo Panginoon, sa unat pagluhod ng ay mahal Pastor Will Destrad Medo. Walang hanggang pasasalamat, mahal Panginoon. Sa umagang ito, kami sumasampalataya sa mga kaluluwa na nakapakinig, nakapanood ng iyong salita through Facebook and YouTube Live, mahal Panginoon. Sila ibigay mo ng pananampalataya, sila nagsisi at handang maglingkod sa iyo. Ano man ang kailang pangailangan, mahal Panginoon, na siyang ikaw ang nakaalam. Tuparin mo ito, mahal Panginoon, pagalingin ang kanilang karamdaman, baguhin ang kanilang magulong buhay, at tawagin mo sila, makasama namin maglingkod sa iyo hanggang sa iyong pabalik. Isulat mo ang pangalan nila sa punang karamdaman sa buhay, maglingkod sa iyo hanggang sa pabalik. Ito pang sao palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Tayo mga minamahal, dara ko po sa ating kanya-kanyang pangailangan. Mga minamahal, itaas po natin mga minamahal ating dalawang kamay. Kung nais nating mamahal sa buhay natin, makasama natin maglingkod sa mga Panginoon. Pinansyal na pangailangan, itaas po natin ating dalawang kamay. Kung tayo may mga karamdaman, ating kanang kamay ipatong natin sa ating ulo bilang kontang point sa ating mahal pastor. Yung kaliwang kamay naman natin mga minamahal, ipatong natin sa parte ng ating katawan na may karamdaman. At i-rebuke natin yan in Jesus' name, ikasout natin yan. Sa pangalan ng Jesus, walang imposible. Sabi ng Biblia, once na maramdaman natin ang presensya ng mga Panginoon, may kapangyarihan tayong palayasin ang magkaroong kaaway. Tayo magkaisang manalangin, hallelujah, dakilang palang Diyos, sa pangalan mo, mga Panginoon, sa unat pagluhod ng ayong mga Pastor Will Destrad Meda. Narito kami, mga Panginoon, sinasaway, tinatalian anumang gawa ng kaaway, demonyo ng leukemia, demonyo ng cancer, demonyo ng COVID-19, demonyo ng tuberculosis, kasaw, be healed, in the mighty name of Jesus, demonyo ng pangalilangan, palulupay-pay, palamig, kasaw, in the mighty
mighty name of Jesus. Be prosperous ang taong itong darating. In the mighty name of Jesus, mga magpala, kasagana spiritual, pananampalataya, pag-ibig, pag-asa. In Jesus' name we pray. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Amen! At tayo mga minamahal, ay tatalon mga minamahal ng 3 beses sabay sigaw ng Hallelujah, Praise the Lord. Huwag tayong magbibiro mga minamahal. Ito po'y tanda ng ating pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ala ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, kapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y darako ng mga minamahal sa ating pong announcement. Narito po ating beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Salamat sa ating mga Panginoon. Advance Happy New Year po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved Marlon de Vera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po minamahal ay dadako na kung saan ay sa ating pagkakalob ng ating special offering. At muli manamahal talagang atin pong talagang makibalikat ang bawat isa muli manamahal sa ating pagkakalob. Dahil talagang medyo malaki-laki pa ang ating talagang kulang manamahal. At tunay na manamahal talagang kasi lalo na nung December 22 ay meron lamang tayo na kolekta manamahal na 81 pesos. At nung December 27, that was nung ating Wednesday service, meron po tayong nakolektang 280. So meron lamang tayong 361 manamahal. So talagang base po nung maging nakolekta nung una, talagang malayo pa dun sa ating tinatarget manamahal na 9 na bowls nating papalitan. Talagang kailangan na talagang palitan manamahal talagang dahil kung nakikita naman natin talagang hindi na talaga maayos gamitin man mahal. So talagang ating pagsumikapan talaga man mahal, talagang tayo makibalikat talaga man mahal. Anyway, tayo rin naman ang makikinabang, tayo rin naman ang gagamit man mahal. At lalo tigit, alam ng Diyos man mahal yung kung sino talagang patuloy na yung mga ating mga binibigay. Nakalista yan sa ating dakilang Diyos. At talagang hindi natin mahigitan ng Diyos sa pagbibigay sa atin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay maging ating mga binibigay talagang ibabalik yan sa atin ng napakaraming beses manamahal. Kaya patuloy po tayo magkaloob na mahal ng ating special offering para ating po mabuo na ito manamahal. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa panalangin upang lubos sa pagtalay ng ating dakilang Diyos sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.